andito kami ngayon sa Mount Kilabong. Nakiki-birthday. Kung pumunta kayo dito, nasa 500 steps. At saka ito yung nabili kong mga katubol, yung bakanting luti dyan. Yan. Dyan. Pinakatuktok. Yan yung gagawin kong mansyon. Ayan o. Yan. At ito naman si Doña Katoray. Ayan yung mga katubolo. Ang ganda ni Papa. Tingnan mo yung face mo. She's so beautiful hair. Grabe yung pawis ko. Sir Emel, happy birthday. Ay, hindi pala siyang may birthday. Hindi pa pala. Ayan guys, nakita nyo ba yan? Yun, yan yung baba na yan. Yan,